Sa ating police report, aabot po sa 370 na peraso ng umano'y hindi type-approved na cellphone at accessories ang nakumpiska ng Criminal Investigation and Detection Group sa isinagawang operasyon dito sa Dagupan City noong Mayo 22. Isinagawa ang magkakasabay na operasyon ng CIDG Pangasinan Provincial Field Unit at Dagupan City Police Station sa dalawang tindahan na nagresulta ng pag-aresto sa dalawang babaeng empleyado na umano'y sangkot sa pagbibenta at online marketing ng mga produktong kinukonsiderang hindi pasado sa pamantayan ng National Telecommunication Commission. Tinatayang 6.4 million pesos ang kabuang halaga ng mga nasamsam na kagamitan. Ayon sa CIDG, ang mga naturang device ay hindi dumaan sa type approval ng NTC na kinakailangan upang matiyak ang kaligtasan at kalidad ng mga produktong ibinibenta sa merkado. Babala ng ahensya na maaaring magdulot ng panganib ang paggamit ng pagbibenta ng mga hindi aprobadong kagamitan gaya ng overheating, malfunction at iba pang technical na aberya. Patuloy ang paalala naman ng mga otoridad sa publiko na maging maingat sa pagbili ng electronics at iwasan ng mga produktong walang kaukulang sertifikasyon o otorisasyon mula sa mga ahensya ng gobyerno. IFM News. IFM News. IFM News.